my God! Nag-ayos talaga ako para sa vlog, guys. Tapos, power. So, nakuha na po namin si Chapa. So, hi guys! Welcome back to our channel for today's video. Itutour namin kayo kay Chapa! So, today is July 25. Nakuha namin, pinadeliver dito sa amin. Eh, nandito na kami sa loob. We're so excited. I'm so excited. Although, hindi maganda yung yung reason kung bakit aalis kami. Pero, sana hindi ganitong sitwasyon yung first road trip namin. Pero anyways, magkakaroon para naman tayo ng maraming road trip. Sorry talaga, guys. So, ang lamig ng aircon. Kakalakas ko lang. Pero kanina nakaganyan lang siya. So, 21 lang guys ha. Tapos, siguro kasi naka-cover pa rin kami. So, pinapainit na. And then, dalawa lang yung niya, eme. I'm so happy. Thank you Lord for all of the blessing. And thank you sa pag-subscribe. Galing po to sa YouTube channel namin. Charot! Kahit hindi naman tayo monetize. Kahit hindi pa tayo monetize. So, power. Ay, namatay. So, power on. And then, hindi ko alam guys paano. Home! Radio. Ginagawa? Sarap lang. Kasi may nakalagay dun, no? May nakalagay na parang voice over. Ready to navigate. Oh, so, apps. Oh, bongga. Wala yata tong radyo guys. Hindi na kotse ba kayo? May radyo pa rin. Wala yata to. Gallery. Oh, di ba sabi sa inyo wala tong radyo. Gallery nandito back. Guys, hindi ko mapatunog yung radyo. Back. Radio. Ginagawa? May mic kasi siya dito. Ala, media. Aha! Media, nahanap ko na guys. Radio. May radyo pa! Ano dito? And through this program, Love it! Pero bakit AM o FM? Ano ba yung mga ngayon? Mga radio station? Ay, radio station natin dati kay Gambit. Kaya mo na lang scan. O, diba? Show nga guys. I'm so happy. Meron siya plus, minus dito. Feeling ko ito to. No? Alin? Ito plus, minus. Plus, minus. May manual B, pwede mong basahin. Sige. Tapos na siya mag-scan, hindi ba? Day 3. Hi! So, andito kami kay Chapa. So, hindi pa namin siya formally na-introduce sa inyo. Kasi medyo naging busy simula nung nakuha namin siya nung weekend. So, papunta kami ngayon ng Antipolo para ma-bless siya. Ayun lang. Kasama namin yung pamangkin ko. Wow. Si Mabie nag-drive kasi wala akong tulog. Nakakapagod, matatraffic kami, alam ko. Kaya siya matahimik ka ngayon, Bing. Asan na yung kadaldalan mo? Kasi baka bumangga tayo. Hi guys, and welcome back to our channel for today's video. Me, Chapa! Nag-drive ako. Ayan, ito siya. Tunay namin yung GPS niya. Kanina, inaano niya kami dun sa way ng C5. Eh, malapit na kami sa C6. So, kahit ma-traffic na siguro. And so far, maganda naman yung performance niya. Sa NLEX, natakbo ko siya ng 140. oh no! Pero syempre hindi ko pa siya masyadong sinagad. Sinubukan ko lang. Pero parang hindi 140 yung takbo nun. Malamig yung AC. 60 kilometers na. Ayan. Malamig yung AC niya. Wow. So, figure out pa namin yung mga functions niya.
Kasi compared dun sa dating sasakyan namin yung nasa Pampanga, syempre medyo matanda na yun. Oh no! Ayun, so mamaya ulit pakita namin siya sa labas. Bye! Hi guys! Nakikita pala sa case stand niyan. So tapos na kami magpa-bless dito sa Antipolo Cathedral. Diba? Antipolo Church. Pauwi na kami. Tapos sabi naman ng mag-drive. Ayan. So, na-meet niya na si Chapa. This is Honda City Navi VX 2020. Isip ako. Yun. Tapos yung color niya is ang color niya lunar metallic or silver. Basta metallic. Metallic silver. So we got this no weekend. Thank you and shout out Raea sa Honda BGC. Yan. So i-leave ko yung contact number niya sa description box. And I think meron siyang natatawa by Casey. Meron siyang yan. Lagi niya na pala siyang makikita sa mga vlog namin. Yan. So, lagi na namin siyang kasama kasi sa bahay na siya nakatira. Kasi maganda. Talaga nga naman. Yun. Feel na! Amphi! Ayan. Yan para ko tayong lahat. So, ililive ko yung number and Facebook page ni Raea sa baba. So, pwede siyang enquiran or pagtanungan. Hindi po to sponsored. Wish lang namin. Ayan. So, maraming mga travel with Chapa since meron na kami ito. Pero hindi naman to the point na lagi-laging lalabas kasi syempre may COVID pa din. Nung weekend galing na kami sa Pampanga pero hindi siya for travel or leisure. May mga inasikasa lang. Ayan. So, there you go guys! So, goodbye! Kumusta agad? Hindi pala nag-outro. Ayan. So, papakitaan na lang namin kayo ng mga v-roll. Pasensya na kasi madumi pa siya. Oh, no. Nag-uulan kasi and ayaw namin ipa-car wash muna. So, kitaan na kayo ng v-roll. Kasama si Chief. Ayan. So, si Chief at si Chapa. Thank you guys. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you're not subscribed yet, don't... What? Ginagawa mo? So, if you like this video, please give us a thumbs up. And if you're not subscribed yet, please subscribe to our channel and hit the notification bell. Oh, no. Ako almusal kasi. So, hit the notification bell para naman ma-notify kayo sa aming mga bagong videos. Ayan. So, meron na kaming ampon. Ayan. Magagawa din yan ng mga vlog yung mga makeup yan. Ano mas maganda kaysa dun sa ginawa ko. Bye guys! See you sa next vlog! Bye!